Good morning everyone! Happy New Year! So this short clip is about traditions na naipamana ng ating mga ninuno or mga magulang sa atin na sinusunod pa natin hanggang ngayon. Ano ba ang mga tumatak sa isipan nyo? I-share ko lang sa akin. I always remember growing up, my grandma, my mom would always tell us na you have to buy everything you need on the 31st. Kasi pag January 1, dapat walang lalabas na pera. Wala kang bibilhin, wala kang pupuntahan, hindi ka lalabas ng bahay, etc. etc. So yun ang tumatak sa isipan ko and I'm trying to do that up to this time. Diba? So I'd like to learn from you guys. Ano ang mga ginagawa nyo pang tradisyon ngayon na naipapasa sa inyo ng inyong mga lola, lolo, mga papa and mama, na hanggang ngayon ay you're also trying to pass on to your kids, diba? So I'd like to hear from you guys. I know kahit sa ang sulok ng mundo or iba't ibang isla ng Pilipinas, mayroon tayong iba't ibang mga tradisyon at pamahiin. So it's gonna be an exciting exchange of learning. So I hope you guys are doing well. So thank you, and at the same time, please look for Queen Grace 21. Subscribe on her channel. Thank you. Happy New Year.